masan ka na naman? Wala ko na. Galit ka na naman kay, ano. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo, bumaba lang sa akin, Tampo na, Tampo, ririt. Ayun na, nagbaba na si, Ikit. Nagbaba na si Marikit. Halika na. Karga na. Nagawa na si Ikit. Ikaw ang gusto magpakarga, ay. Ikaw lang gusto magpakarga, ay. Gusto yan lang karga ni Mama, ay. Garnier Vitamin C Serum Cleanser removes 99% of sebum and pollution. Tama. Kaya gustong karga, ay. Ayaw nang karga yung bagong ampon. Sino yun? Magsitago kayo. Anong nangyayari? Arte-artehan. Atakihin na ba Gusto natin? lang ay siya lang. May mga armas sila. Marami ang mamamatay sa atin. Kailangan natin planuhin ito. Ayaw nga pakarga ng iba. Yung ba yung ibon na tinamaan ko? Hindi. Mukhang tao. Tampuririt. Tampuririt Nagising na yan. lang ako na may bandage. Kaya ipapakarga si, Wala si akong maalala Ikit. sa nangyari kagabi. Ang alam ko lang, Ay, nahuli gusto ako ng silang pamilya. kakargahin. At pinalo ako sa ulo ko. Pero pagka May mulat na mata ko, kaartehan, ibang mga tao maigi. itong mga kasama ko rito. Parang mga bandido. Ang mga abo sayak ang itsura nila. Meron May silang dalang mga kaartehan, baril. maigi. Wala na, Madami sila. Nag-alis na si Dahil Marikit. narinig ko yung mga Tinitingnan mo ingay pa. sa labas. Punayaan. Lumapit sa akin, yung medyo bata sa kanila. Wala Lakas ng na. edad ko. Gising ka na pala. Nag-alis na. Sino kayo? Nakita ka namin kagabi. Ayaw mo na naman hanggang daw, sa ay. mo at duguan yung ulo mo. Hindi kayo pamilya nila, Henry. Sino si Henry? Ito kasi na lang. Ang ulo ko. Huwag ka munang kumilos. Ano ba nangyari sa'yo? Nasaan pala tayo? Andito pa rin kung saan ka namin nakita. Maghahunt pa kasi kami ulit ng mga Tulog na. ibon eh. Kailangan Tulog na natin dyan. umalis Tulog dito. na dyan. Bakit naman? Tulog na. Hindi tayo ligtas. Sa lugar na to, may mga aswang dito. Aswang ka dyan? Ano to? Shake, rattle, and roll? Huwag kang nagpapaniwala dun. Seryoso ako. Umalis na tayo dito. Huwag mo nang alalahanin yun. Mga malulupit na hunter yung kasama natin. Hindi pa pumapalaya yung mga yan sa binabaril nila. Oh, kumain ka Talong muna. naman siya. Hindi nakinig sa akin si Dahil Nikki. makapin ako. Pero ako, sobra pa rin. At naisip ko pa rin yung nangyari. Igitira nga Kaya yan. sigurado akong babalik sa Inom po tayo guys ng gamot. dahil ang dami ko ng bulilyasong nagawa. At sigurado Tawag akong dito, hindi nilagang ako mapapatawad ng mga action. pansit-pansitan. Nilagay nila si Henry sa bakalteng lote na wala nang laman Inom po ako. para isipin ng mga tao. Sakit na naman na ang ako aking yung tagiliran gumawa. kagabi. Dahil ako yung kasama ni Henry ng gabing yun. Kaya sa school namin, ang iniisip nila, ako yung gumawa. Ayun na si Hindi si kaya Marikit. kinain kami ng aswang at hinahanap Katingin ng ni authority Soraya. yung katawan ko. Uy, Marikit! Nabalitaan mo na ba? Halika na, dali! Bottled water. Yung may nakita raw na tao na wala nang namang loob. Kailan pa? Kahapon. Di ba magkasama kayo ni James Gatas sa swimming ito. pool? Di ba kaibigan mo siya? Oo. Anong meron sa kanya? Sila raw yung magkasama bago makita si Henry sa bakanting lote. Nasaan na si James? Yun nga yung pinagtataka ng mga tao. Nawawala si James. Di ba magka-close naman kayo? Bakit di mo i-message? Ang sabi niya sa akin ng isang araw, after ng training, pupunta raw siya sa birthday ni Henry. Hindi kaya kinain sila ng aswang? Pero di ba may hinala tayo? Ang kit-kit magalibin ang mukha mo. Di ba Noel, nakita mo siya na may iniinom na patago sa siya? Tama yung ano niya, yung baba. Oo. Alam ko yung mas Sa may party daw, pero di ako sumama. Pero kung aswang si Henry, bakit siya kinain? At natagpo ang wala nang lamang loob. Hindi kaya si James yung aswang? May something sa nangyayari. Baka kailangan ni James ng tulong ko. Anong gagawin mo? Pupunta tayo mamayang gabi sa bahay nila Henry. Seryoso ka ba? Oo. Ako bahala. Samahan niyo lang ako. Tara. Ba't nadamay kami? Habang ang naging kaibigan ko sa swimming team na si Noel ay nagpaplanong alamin kung anong meron sa bahay nila Henry at kung anong nangyari sa akin. Ako naman ay nagpupumilit na umalis na sa lugar nila Henry dahil hapon na at malapit ng gumabi. Ang dami aswang. Seryoso ko. Mga aswang ang gumawa nito sa akin. Eh kung aswang yan, bakit pinalo ka lang sa ulo? Di ba dapat may mga kagat ka na o kalmot? Kung totoo yung sinasabi mo, bata, bakit di ka nila kinain? Hindi ko alam. Siguro sumakto yung dating niya. Kaya hindi ako kaagad nakain. Pinalo nila ako sa ulo para hindi na ako manlaban. Dahil sabay-sabay nila akong kakainin. Dahil ako raw yung alay para sa araw ng mga aswang. Araw ng mga aswang? Kasabay ng festival ng mga aswang dito sa atin? Baka yun yung tinutukoy nila. Please, kailangan na natin umalis dito. Bago pa magdilim, sigurado ako maghahanda na sila para atakin.